So today guys is the most awaited part ng aking review ng Brilliant Skin, kung ano nga bang nangyari sa akin after a month. Pero actually guys, hindi kasi siya naubos after a month. So tinuloy ko yung aking Brilliant Skin in 2 weeks pa. So 1.5 months ko siya na ginamit. So if you want to know my thoughts about this product, please keep on watching. Hey everyone, welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So ito guys, ito po yung Brilliant Skin. Sa mga hindi pa po nakakaalam ng Brilliant Skin, actually ako din, hindi ko nalaman ang Brilliant Skin until naghanap ako ng rejuvenating set. Kasi kung napapanood nyo na ako previously, hindi ko pa na-try mag-rejuvenating set. So this is the first rejuvenating set na ginamit ko, sa sarili ko. And so far, maganda naman yung aking experience. So meron po tayo dito isang toner which is 60 ml. Meron din po tayo ditong cream, sunscreen, tsaka rejuvenating facial cream. Ayan. So, meron din po siyang kasali na sabon. Actually, yung sabon hanggang ngayon guys, hindi pa rin po siya nauubos. And ginagamit ko na yung sabon sa aking katawan, sa aking face, especially dito sa aking dibdib at sa likod ko. Kasi nagkakaroon din ako kasi dyan ng mga pimples. So, ano nga ba yung naging experience ko guys sa Brilliant Skin? If you want to see yung mga detailed talaga guys, meron po akong mga in-upload na ng mga first impression, first week, second week, and third week. So, ito na yung pang-final kasi na natin. Para makita nyo kung ano yung pinanggalingan ng skin ko hanggang sa ngayon. So far naman guys, nasiyahan naman ako sa Brilliant Skin. Yun nga lang, madaming kayong mga tanong. Madaming nagbe-message sa akin. Doon kasi sa mga previous na video ko, hindi ko masyadong sinabi. Pinapakita ko lang kasi sa inyo guys, yung nangyari sa skin ko. So for the first time na ginamit ko siya guys, na-feel ko na meron siyang sting. Yes, meron po siyang sting. Especially yung sabon tsaka yung toner, meron siyang sting. Pero hindi naman siya yung very, very painful na burning sensation. Hindi naman ganun. So, parang normal lang na sting kapag gumamit ka ng Kojic soap o kaya ng mga, yung medyo mas matapang na mga products. Hindi naman ako masyadong nasaktan pa doon. Though meron siyang sting. And the next one na experience ko guys, hindi ko alam kung sa first week ba yun or sa second week ko, hindi ko maalala. Pero meron pong pangangati na nangyari sa akin. Kasi diba, nung first na ginamit ko siya guys, nilagyan ko pati leeg ko. Kasi sabi ko, ayoko naman na yung face ko lang yung maputi, tapos yung leeg ko maitim. So, yun yung purpose ko sana kung bakit ako naglagay ng dito sa leeg ko. Kaso guys, nagka-problema ako doon. Hindi ko alam na very sensitive pala nung skin ko dito sa leeg ko. Nagkaroon ako ng mga rashes guys. Actually, during that time, meron akong Actually, during that time, meron akong isang pimple dito. So, that's why, nilagyan ko rin yung leeg ko. And, ang nangyari guys, nag-dry up nga yung pimple, kaso nagkasugat-sugat ako sa leeg guys. Nagkaroon ako ng rashes, pangangati, ganyan. Especially na naka-PPE ako kapag nagjo-duty. Ang kati talaga guys, hindi ko makamot kasi tagaktak na yung pawis ko. Habang pinagpapawisan ako, mas lalo siyang kumakati. Tapos pagtingin ko dito guys, may peeling din na nangyayari. Except sa aking mukha, may peeling din siya. Pero yung peeling niya, hindi naman yung major peeling. Napansin ko nga sa mga ibang nagre-review, super duper peel yung sa kanila. But for me, hindi ganun ka-peeling. Ewan ko lang kung dahil ba yung mukha ko sanay na na-exfoliate kasi I do exfoliation 3 times a week. So, hindi ko alam kung dahil ba doon. But, hindi naman masyado yung peeling sa akin. Pero dito kasi guys, sobrang kati talaga. And then dito ko, nangangati din kapag yung, dito kasi yung more on nagpipil. Ayan, dito ko, tsaka dito sa baba ko. Dahil siguro dito yung focus ko na nilalagyan ko. So, medyo makati siya, guys. So, kapag mga sensitive kayo sa mga kati-kati, ganyan, wag kayong masyadong maglagay or wag kayong masyadong ang kapal lang nilalagay nyo ng rejuvenating cream tsaka ng toner. And isa pa na tips ko sa inyo, guys, kasi yung sabon, ibababad kasi siya ng 2 to 3 minutes ata yung kanyang
instruction dito, no, 3 minutes talaga before rinsing. Nung nangangati na ako guys, kasi syempre takot ako, ayoko na ma-burn yung skin ko. First time ko magkaroon ng rejuvenating set, ganun. Hindi ko talaga siya binababad ng 3 minutes. Parang binabad ko na lang siya ng 3 minutes nung nakapag-adjust na yung skin ko, nung hindi na siya talaga masyadong makati, tsaka hindi na siya masyadong mahapde, ganun. Doon na lang ako nagbabad. Pero for the first week and second week, iniiwasan ko na magbabad ako. Kung meron man, yung sobrang, dapat hindi ako nagbabad ng sabon for the past how many days, tsaka ako magbababad, ganun. Parang may interval yung pagbababad ko ng 3 minutes. Pero yung daily na 3 minutes, hindi ko kaya yun guys, kasi mababa ang pain tolerance ko, tsaka ako kasi hindi ko alam kung dahil ba wala akong tiwala sa mga products, ganyan. Pero masyadong paranoid ako na baka ma-burn ako. Yun yung kinakatakot ko kasi sa mga rejuvenating set, guys. So, tip lang, wag nyo tingnan nyo lang, tansyahin nyo lang kung masakit, ganyan. Wag nyo nang ibabad sa skin nyo yung sabon. Tsaka wag nyo ring masyadong damihan yung rejuvenating set. Tas wag pa ulit-ulit na binabalik-balik yung toner. So far guys, nagkaroon ako ng mga pimples ko during the use of the Brilliant Skin. Makikita nyo naman yun sa mga previous videos ko na nilabas ko na tinubuan ako dito, ganyan. Talagang tinubuan ako guys. Hindi ko alam kung nagpo-purge pa yung skin ko. But fortunately, kahit tumubo po yung mga pimples na yun, nawawala din sila kasi tinutuloy-tuloy ko pa rin yung rejuvenating set. And in fairness guys, ang napapansin ko, especially in the morning yung skin ko para siyang glassy skin. Para siyang napaka-soft. Parang kapag gumanyan ka sa ilaw, parang ganyan, no? Parang may, parang may pa-highlight ka. Kasi yun yung medyo nagbalat, ganyan. Lumalabas na yung mga bagong skin. Ganyan. So, happy ako pag morning. Kasi, meron siyang pagganong effect. And yun nga pala guys, dito pala sa sunscreen, kasi ako matakaw talaga ako mag-sunscreen. Hindi po ako happy sa size niya. Though, siguro kung hindi naman kayo kasing takaw ko sa sunscreen, ako kasi masyado talaga ako sa sunscreen. And hindi siya nagkasya for 1 month. So, ang nangyari guys, gumamit ako ng mga iba pang sunscreen para i-protect ko yung mukha ko. Kasi ang nangyayari guys, napapansin ko lang, pag lalabas ako, na hindi ako nag-sunscreen or konting nilalagay kong sunscreen, madaling mamula yung mukha ko. So, ayoko naman napapasok ako or may pupuntahan ako, sobrang pula ng mukha ko. And that's one sign of burn for me kasi first degree of burn is redness sa skin. So, ayoko na magkakaroon ako ng redness. Magkakaroon ka lang naman ng redness kasi kapag may sun exposure ka. Pero kung wala kang sun exposure, kahit gumamit ka ng rejuvenating set, hindi mamumula yung balat mo eh. Yun lang kasi talaga pag mabuburn ka, mamumula talaga yun. And the good thing dito guys sa kanilang sunscreen gel cream, ayan, is meron siyang SPF 30 with UVA and UVB. So, ano siya, with whitening complex pa. Ayan. So, maganda siya kasi napapaputi ka na niya. Meron din siyang broad spectrum, bang tawag doon, yung UVA kasi tsaka UVB guys, yung pag naproprotect ka ng sunscreen mo ng UVB, ibig sabihin protected ka from burn. Kapag UV burn, yan, kapag sa UVB. Kapag naproprotect ka naman ng sunscreen mo sa UVA, UV aging, ayan, maganda. Kasi ibig sabihin, kaya-kayang i-protect from the burning and so-suppress din niya yung pagbilis ng aging ng skin through the damage of the sun. Ayan, so maganda tong sunscreen nila. Nagustuhan ko, yun nga lang. Sana may mabili na malaki, no? kasi kulang talaga to sa akin for 1 month, guys. Kasi matakaw talaga ako sa sunscreen. And of course, I reapply every 3 hours. So, dinadala ko to guys kapag nagjo-duty ako. Pag alam ko, especially nung mga times na lumalabas-labas ako ng hospital, ayan, in and out ako ng ER to triage, ganyan na arawan. And syempre, expose yung aking mukha. So, kailangan talaga na naka-sunscreen ako. And yung rejuvenating set naman nila guys is maganda rin naman siya. Feeling ko, ito kasi yung nagpapabalat tsaka ng kanilang toner. So, nung naramdaman ko guys na yung
yung magbabalat na yung skin ko or medyo masakit na, medyo mahapde. Actually, meron akong day na lumiban ako dito eh. Toner lang, tas lumiban ako dito. Parang mga 2 nights ata na hindi ako gumamit nito. Ayan, medyo kumalma kasi hindi ko talaga kaya yung pain, guys, or yung the burning sensation, parang ganun. Natatakot kasi talaga ako. But anyway, sa ibang tao naman, sa kanila, okay lang naman. Ako kasi masyadong OA when it comes to burning. Kasi guys, ewan ko ba, basta paranoid ako when it comes to my face na na mga products. So, ini-stop ko siya. But so far naman, napadry up naman nila yung mga pimples ko. Naayos naman yung mga dark spots ko. Yun nga lang, may yung mga huling part na kasi may tumubo akong pimples na dalawa, which is here and here. Ayan. Pero, so far naman, after a month, 2 weeks ko pang ginamit yung toner kasi ito na lang yung natitira. Toner tsaka sabon. In fairness naman ha, napalighten naman nila yung aking dark spots. Hey guys, so this is the update of my skin after a month and 2 weeks of using the Brilliant Skin. Yan. So, meron po ako dito na pimple marks. Pero yung mga nandito, guys, na main problem ko before, ayan, natanggal naman sila, naglighten. Meron lang konting-konti lang dito. Yung mga tumubo during the Brilliant Skin, wala na yung mga marks nila. And then dito, ito kasi yung mga last na to eh. Last na nagkaroon ako niyan. So, yan. At saka to lang. Yan. So, as of now, my skin is so good. Ayan, maganda yung kanyang effect sa akin. So, kung tatanungin nyo ako, guys, kung marirecommend ko ba sa inyo ang Brilliant Skin, yes, guys, kasi napaka-affordable din nito. 250 lang ata tong binili ko eh. Sa parang mga, yung store, ganun. Pero online, I've seen 300 pesos. Meron ding 250 pesos. Hindi ko nga alam kung bakit hindi sila magkakaparehas. Kasi usually, sa mga ganitong products, yung may mga distributor, may mga resellers, iisa lang dapat ang presyo nila. But anyway, yun yung presyohan niya, guys. 250 to 300 pesos. So, affordable siya. Tapos, napaka-short ng skincare ko at night. Ano lang, sabon, toner, and then the rejuvenating set. And then, matutulog na ako, guys. Sobrang easy ng life ko. Unlike nung gumagamit ako ng ibang product na ang daming steps na gagawin, nakakatamad gawin. But ito, wala kang rason na hindi mo siya gawin. Kasi, napaka-easy na niyang gawin. Unless, may feeling ka na nababurn na yung skin mo or feeling mo na allergic ka dito. So, yun guys, I highly recommend this one if you are looking for something na mag-start kayo na mag-rejuvenating set. I guess you can try this one kasi okay naman yung nangyari sa akin. Umokay din po yung skin ko. Happy ako sa nangyari sa skin ko. Kinikilig ako. Kinikilig ako sa skin ko. Kasi makikita nyo sa mga daily vlogs ko, guys, yung transition ko from a lot of pimples and dark spots na naging mas okay na yung skin ko. Kasi daily ako na nag-vlog. But anyway, you will see that. So, panoorin nyo yung mga updates ko sa Brilliant Skin, guys, and yung mga vlogs para makita nyo kung ano talagang totoong nangyari sa skin ko. But anyway, guys, thank you so much, guys, for watching. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. And of course, i-follow mo na rin ako and i-like mo ang aking Facebook page and Instagram with the name Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!